Aking pretty, yung naghahanap sa kanya. Uy, sabi na, ano ka na dyan? Gwapa na, tagdagway. Funny ko no kay ka. Kaya naka-jacket at saka naka-pajama. Tapos eto naman, tingnan nyo yung mga kalat. Grabe na namin ito. Yan. And then eto, dahil pasukan na ni Hagrid. Hello guys, good morning. So today is June 15, 2018 at nandito kami sa Bukidnon. At tingnan niyo namin yung ganda ng lugar. Dito kami natulog guys. Kasi meron ako ngayon. Tapos nag-iisa talaga siya. Ayoko siyang galawin. Pero grabe ang ginaw dito guys. Si Hagrid ayun tulog pa. Grabe yung tulog niya. Si Papa na, wow, Papa kasi matagal kasi natulog yan. Yung mga lalaki sa labas natulog. Then you guys, so, yan o. Diyan, mga bahay-bahay yan. Pero sobrang layo na dito guys. As in, sobrang layo. Malayo sa Kabiasnan. Wow. Ang aking pretty, yung naghahanap sa kanya. Uy, sabi na, ano ka na dyan? Gwapa na, tagdagway. Funny ko no kay ka. Yan yung pinsan ko yung nagba-vlog nung last. Yan. Ang ganda dito guys. Tapos may ano dito. Yan si Mama. Ito yung CR kagabi. Pag nag-CR kami dito guys, natatakot kami kasi sobrang dilim. Kaya nagpapasama kami. At yan o, may ano dyan. Mga tawag dyan. Cornfield. Wow, cornfield. Yan, mga mais yan guys. Basin bukid na talaga to. Diba? Bongga. Jacket at saka pajama kami kasi sobrang ginaw. Kaya kayo mga pinsan, ayun. Wow. Bigli. Ang ano dito. Ito si Papa din. Ang kawawa naman si Papa. Dito natulog. Natulog. Wow. Welcome to the family budget. May grabe dito. Ano tayo may patahi? Ay, ngayong gabi Pagamian. Tulog na. It's the motherfucking Eagle Double G. Snoop Dogg. You know I'm mobbing with the D.R.E. So ayan guys, kailangan natin mag-multitask na naman. Alam nyo na tayo mga nanay. Yun yung ating expertise, mag-multitask. So maaga na ako nakapagsampay. Ayan. Nagsampay na ako. Ayan. Ayan pa. Kanina ano pa. Madilim ito isa naman. Alam nagising. Tawag nito eh. Ang dami ko pang gagawin. Habang nagluluto ako, naglalaba ako. And then, minanood din ako ng YouTube. Kasi hindi na ako nakakapanood ng YouTube talaga. Kaya talaga sinasabay ko na siya pag may ginagawa ako. Pero ayun, kanina nasampay ko yung mga yan. Madilim pa. Ngayon at least maliwanag na. Ay, kasi maaga kaming aalis ngayon. Kasi iano namin yung uniform ni Hagrid. Ipapatahi. Kasi medyo malaki talaga siya. Pati yung kanyang shorts. So, papatahin namin ngayon. Actually, ando na sa magtatahi. Pero kailangan pang tulog na kasi yung magtatahi sana ng uniform. So, babalikan namin ngayon para masukatan si Hagrid kung ano yung tamang sukat ng uniform talaga. And then, yun lang naman. Like, yung mga books si Hagrid, yung mga gamit sa school, kailangan ko lagyan ng label, yung mga pangalan niya. So, ayun. So, ngayon yung mga shorts naman yung aking isasampay, guys. So, ayun guys, puti na lang yung kulang. At ako nakakapagluto na. So, ayan na. Hindi ko lang ito na-film, guys. Hindi ko na kung ano yung ingredients kasi sobrang nagmamadali na ako. Silingit-singit ko lang talagang ialuto ito. Kasi medyo hindi naman ito madaling lutuin ng parang prito-prito lang. Kaya singit-singit lang.
So, ayan, ilang kainan na namin ito. Medyo iba yung kulay niya kasi yun yung sauce na yung creamy and cheesy ata yun. Kaya, ayan, ready. Ito naman, naglagay ako ng 2 itlog siya. So, ayun, yung puti na lang yung aking ano guys, last na yon. Ayan, tapos na ako. And then, kailangan ko nang linisin yung kitchen. Tingnan nyo naman, yung itsura. Bila ko sa inyo, nabili ko kahapon sa Japan Home. Ayan. Hindi na ako nakapag-vlog doon guys, kasi mamadali kasi ako. Ingin ang washing machine. Teka lang. So, ito yung aking guys, papakita ko na sa inyo. Yung mga playmate niya sa kapitbahay namin. Yung nabili ko sa Japan Home, pakita ko sa inyo yung itsura. As in, matagal ko nang bilhin, gustong bilhin to, kaso nagdadalawang isip kasi ako kung paano ko siya gagawin. Pero ayan, ganito yung magiging itsura niya. Talaga ko lang pinaplanuhan talaga ito, pero pinagpapaliban ko lang lagi ang etong ito. Itatry ko lang itong isa, tapos dadagdagan ko na lang. Tsaka konti na lang kasi yung stocks doon eh. Ito yung milk ko. Kasi siya din ng cereal. And then eto, bumili din ako ng para sa plato. Kasi yung aking para sa plato binigay ko na dun sa kapitbahay namin sa kasi masyado na siyang malaki. So eto naman, okay naman siya. Lang to, 66 pesos. Ayan 66. Sa ko to nabili, Japan Home. So ayan yung magiging itsura niya. 12 holder slots, 12 plate holder slots lang yung niya. Space saver kasi siya. So ayan, simple lang naman. Tapos may ina-adjust siya dahil yan sa mating ganon. Kikita nyo naman yan. And then eto, dahil pasukan na ni Hagrid para sa refrigerator, bumili ako ng eto organizer, 2 for 88. So dalawang ito, 88 lang siya. Ang bilis maubos ng stocks nila ng mga ganito. Kaya ayun, pag natapos ko lang yung mga gastusin sa lahat talaga ng ni Hagrid, yung mga organizers naman yung aking project. Pero ayan, nilinisin ko yan dyan na part na side kasi masyado yung mga kulang na nito is yung mga hook na lang. So ayun, tapos na ako maglaba guys. Okay na yung mga puti. Siguro bukas ko na lang yung lalaban kasi wala na rin mapagsampayan kasi ngayon Saturday. Pero ko kasi Saturday kasi ngayon, and then parang naglabahan yung mga ibang kapitbahay namin. Kaya yun. So, maglilinis na ako kasi diba maaga akong maalis na yun. So, ayun, lilinisin ko na ito guys. So, ganyan siya kakalat. Nakikita nyo. Kalat na kalat siya. So, kailangan nating linisin. Ito yung itsura niya guys. Ito pala is lock pala to. Itong ganito niya, yung parang may gray. Lock siya para hindi siya ano dito. So ito mga plato, ito actually hindi amin ito. Dinala ito ng aking nung nandito yung aking mother-in-law tsaka yung aking mga sister-in-law. Dinala nila to kasi in case na napunta sila dito, meron silang plato na magagamit. Kasi yung plato talaga namin is dalawa lang. Yung puti at saka kay Hagrid. And then, yun. So, space saver siya. At eto naman dito sa kabila. Eto yun. Nilagay ko dito. So, let's see kung ano yung magiging itsura niya after. Kasi gusto-gusto ko siya kasi mga puti. At sobrang malinis tingnan. Ayan. So, yun guys. Actually, hindi pa ako tapos maglinis. Pero kailangan naming umalis dahil para matahina siya. Yung kanyang uniform. Hindi ko alam kung nasan yung lipstick ko. Ang pale-pale ko na. Magdadala ko ng payong. So, ayan. Isa tayo, guys. Ang pale ng mukha ko dito. Kasi maglalakad lang kami. Ayan. Guys, 8:30 na ng umaga. At naglakad lang naman kami.
Ayan si Hagrid. Pero mamaya pag sasakay na kami ng jeep. Malapit lang naman talaga actually. Pero mainit lang. Mami. Mami? Sadya, ma. Oo. Lego. Mga goat at saka ano. Mama. Ano ka good? Medyo malapit lang to sa amin sa lumang bahay. Pero nung nandun na kami lumipat na medyo malayo na. Dito talaga kami nagpapatahi. Kagabi pumunta kami dito talaga. Pero tulog na yung magtatahi.